guys, I'm Lianne Francine and welcome back to my channel. If you haven't subscribed yet, please click the subscribe button, press the like sign, and comment down below. For today's video, ang gagawin ko ay ketchup slime. Ito, yung container. Lalagyan ko na ng glue. Yung gagawin kong ketchup slime, glossy. Meron ako dito lotion, lalagay ko na. Tas, baby oil. Yung color ng ketchup ay color red, kaya ito yung gagamitin ko. Red na poster paint. Kailangan dark kasi color dark yung ketchup. Nahaluin ko muna para makita ko yung kulay. Guys, back to the video. Bumili lang ako ng red na food coloring kasi sobrang putla nung ginawa ko kasi sobrang putla nung poster paint na red. Ayan yung itsura. Sobrang putla nung kulay. Yan, dadagdagan ko pa ng glue para dumami. Lalagyan ko na ng red na food coloring. Mga 3 drops lang kasi makulay yung food coloring kesa sa poster paint. Yan, nahaluin ko na. Kulang pa yung pagkapula, no? Dagdagan lang natin siya hanggang maging kakulay siya ng ketchup kasi sobrang red ng kulay ng ketchup kaya damihan yung paglagay ng food coloring. Yan, mas dumark yung pagka-red niya. Guys, ito na yung kulay niya. Sobrang red niya na. Kakulay na siya ng ketchup. Lalagyan ko ng lotion para mas maging glossy. Lalagyan ko din ng baby oil. Yan, nahaluin ko na. Sunod naman, lalagyan natatapon na. Sunod naman, lalagyan ko ng activator. Pakunti-konti lang, baka masobrahan ako nalagay. Haluin lang ng haluin hanggang maging slime na siya. Slime na siya. Ito. Slime na siya. Ito na yung ketchup slime. Sobrang glossy niya na.
Ito na yung ketchup slime. Sobrang dami kong nilagay dito na food coloring kasi sobrang pula ng ketchup. Kaya ayan, kakulay niya na. Ito para siyang ketchup. Thanks for watching. See you on my next video. Bye!